Pagod ka na ba sa stress na buhay? Sawang-sawa ka na ba sa kakabayad ng iyong utang? Well, time to change. This is for you. Hi guys, it's Christine and welcome to our family budget. Yes, I feel you. Napagdaanan ko na rin yan na sobrang stress na buhay na halos umiyak na ako sa sobrang stress na buhay. At ayoko nang bumalik dun sa napaka-stress na buhay na talagang hindi ko ma-imagine. So, ang unang tanong, paano ba? I'm not saying na totally wala ng stress sa buhay. But I'm just saying na yung bang stress, yung pagod ka na, gusto mo ng pagbabago sa buhay mo. So, ito yung gusto kong i-share sa inyo ngayon. Okay? So, unang-una, you have to change your family tree. I'm not saying na change your family. You can never change your family, but you can change the tradition in your family tree. Yes. Kaya mong baguhin yon. So first, siguro naman sa ating mga families, meron tayong kanya-kanyang mga tradisyon. Like, tradisyon na yung mga nakasanayan na natin na pagkatapos magkakaroon tayo ng sweldo ngayon, tapos mag-shopping tayo kasi nga sweldo. Kinalaunan, kinabukasan, ubos na yung pera mo. So, kailangan mo nang mangutang kasi wala na kayong kakainin for the next week or next day. Kasi nga, naubos mo na pag-shopping, pang-bili ng mga ano. So, it's not about how much money you earn, but how much money you save. Yung sweldo mo, it's kung 30,000 naman yung kinikita mo, kung hindi mo naman kaya, hindi mo alam kung paano i-handle yung pera mo, mauubos pa rin yan. Diba? So, it's not about the money. It's about kung paano mo siya ginagastos. So, you have to start with yourself. Start with yourself. Mag-start ng baguhin yung mga nakasanayan natin. So, please stop spending without knowing, okay? Yung bang bili ka ng bili. Pagdating mo sa bahay, nasya ka na kasi wala na. And second, kailangan mo na mag-ipon. Yes, I know, marami ka na naririnig na kailangan mag-ipon. Yes. Pero, savings is parang malaki siyang impact sa buhay mo kung meron kang savings. Before, we have no savings at all. Pero ngayon, parang feel ko na hindi naman gano'n kalaki yung savings namin, pero at least, we have savings. So, parang kampante na ako na anytime kung meron mga emergencies na darating, hindi ka na kailangan mangutang. Parang, pwede ka na lang kumuha doon sa yung savings kasi nga meron ka nang nakaipon na pera doon. So, yun. So, guys, very important. Huwag niyong iano talaga, savings, siya talaga yung pinaka number one talaga na kailangan nating gawin. So, importante talagang mag-savings. So, I have, natakol ko na to sa aking vlog, yung 3 steps kung paano mag-ipon. Ililink ko siya sa description box para ma matignan nyo rin kung paano talaga yung proper na pagsisave. Okay? And third thing is, huwag ka nang mangutang. Yung utang, yun yung pumapatay sa atin. Yun talaga yung pumapatay sa atin. And I know someone, and I know someone na parang stress sa utang. So, yun. And I know, before, sobrang stress din kami sa aming utang. So, ngayon, I tell you guys, lahat ng aming mga bills, as in, wala. Hindi ako stress kasi naka-fix na lahat yung mga binabayaran ko. At yung iba kasi, mas malaki yung utang nila i-compare mo sa kanilang kinikita. So, yun. Kaya, medyo stress sila. Yun. So, importante na walang utang kasi guys, yun talaga yung pumapatay sa atin. So, yun. Kung hindi ka magsisimula ngayon, kailan ka pa magsisimula? Pag pumuti na yung uwak. So, please start now. Gusto ko talagang i-encourage yung ibang ano, parang pag nakakakita ko ng mga taong stress talaga. Parang ayoko nang makinig kasi parang nalulungkot din ako.
So yun, parang gusto ko talagang i-share sa inyo para naman malaman ninyo kung baka wala lang kayong guide ngayon. Parang gano'n. Parang wala lang kayong guide kung saan kayo dapat magsimula. And I hope you guys enjoy, and please leave a comment below, and please subscribe to my channel and give me a thumbs up, and see you in my next video. Bye!